Hi guys, good evening, good afternoon, and good morning. This is me again, Jonski Vlog, and welcome back again to my YouTube channel. So today guys, magtuturuan po namin kayo kung paano po magluto ng caramelized chicken. Tara na! Mga ingredients na kakailanganin po natin. Kailangan natin ng onion, garlic, ginger, chili flakes, pepper, egg, crispy fry, ginger, garlic, pepper, fish sauce, soy sauce, brown sugar, garlic powder, so, una po natin gagawin guys, tayo po muna ay magmamarinate para manood yung lasa dun sa chicken. So, una, lagay natin yung ating pepper powder. Sunod naman po ay ang ating onion powder. Add naman po natin ang ating ginger. Next naman po ay ang ating garlic powder. Naman po ang ating fish sauce or patis. Now naman po, start na po nating halu-haluin ang ating marinate. Marinate lang po natin ito for about 1 hour lang po. Ngayon naman po, tapos na po yung isang oras, i-drain muna natin yung chicken at tatanggalin natin yung ginger. At ngayon naman po tayo ay gagawa ng ating chicken breading mix. Ipaghalo po natin ang ating isang plastic ng crispy fry. Para sa 2 kilos of chicken, 1/4 naman po ng flour.
So mix lang po natin hanggang maging maayos na yung pagkakahalo nila pareho. So ngayon naman po, mag-beat tayo ng 4 eggs. At heto na po yung procedure kung paano yung pagkakasunod-sunod ng pag-dip ng chicken. So una, i-dip nyo muna siya dun sa mixture nyo. And then, basain nyo ng konti dun sa binatin nyo pong itlog. Tapos balik po kayo dun sa mixture nyo bago nyo siya itabi. So now naman po guys, mag-start na po tayo mag-fry ng ating chicken. Tip lang po, it should be low, medium heat. At orasan nyo po yung bawat side ng pag-fry nyo. So yung unang side po, 6 minutes. And then yung pangalawang side, 6 minutes din. Para pantay po yung pagkakaluto. And it should be deep fry na din para maluto ng buo yung chicken. Naman po guys, gagawa po tayo ng ating caramelized sauce ng ating chicken. So una, fry muna natin ang ating garlic. Next, add na po natin ang ating sugar. Ngayon naman po yung ating flour, nilagay natin sa isang cup, tapos nilagyan natin ng water.
tinunaw natin, paglalagay natin dito sa ating caramelize na sauce para lumapot po ng konti. Now, mag-add naman tayo ng chili flakes. Kalahating supot lang po yung ilalagay natin dahil gagamitin natin yung kalahati mamaya. Luto na po ang ating caramel sauce. Pwede na po natin itong ilagay sa ibabaw ng ating fried chicken. Next naman po, lagyan natin to ng sesame seeds. Next naman po, lalagyan natin ng chili flakes. Ayan, luto na po siya guys. Pwede na po tayong kumain ng ating lunch. So maraming salamat po guys sa inyong mga suporta dyan. Thank you so much again for tuning in tonight to my premiere. And this is me again, Jon I Vlog. So please don't forget to hit the subscribe button, the like icon, and the share icon so you're always updated to all my video uploads. Have a good day. Take care.